The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. 4 na katao ang humihingi ng tulong sa ating programa para makuha ang mga original copies ng kanilang mga dokumento na patuloy raw na iniipit ng security agency na kanilang pinag-applyan sa Maynila. Makakausap natin sa linya ng telepono ang isa sa mga nagre-reklamo na si Jonel Paa. Magandang hapon sa iyo, Jonel. Jonel, magandang hapon. Magandang hapon sa iyo, Jonel. Okay mga ka-aksyon, so inaayos lang natin yung linya nitong nagre-reklamo. Eto mga ka-aksyon, yung problema patungkol sa kanilang dating security agency kung saan yung mga dokumento nila na ipinasa dito sa ahensyang ito ay iniipit at pilit mga ka-aksyon na hindi ibinabalik dito sa mga nagre-reklamo. Kaya mga ka-aksyon, ayan, nakikita natin sa screen, yan yung mga nagre-reklamo, sila yung mga umaasa na makabalik sa kanila itong mga dokumento na ipinasa nila dyan sa agency. So balikan natin si Romel. Magandang hapon sa iyo, Romel. Ayan. Magandang hapon po, ma'am. Okay. Romel, gusto ko lang malaman bago tayo magpatuloy sa mga katanungan, ano ang pangalan nitong inirereklamo ninyong security agency? Harimos Security po, ma'am. Ano ulit? Harimos Security. Okay, Jonel, pakiayos lang nung linya, hindi natin maintindihan, sayang ng impormasyon. Gusto namin makatulong, kaya please pakiayos ng linya ng telepono para malinaw po ang ating usapan. Okay na? Yes po, ma'am. Okay, yan. Mas malinaw, Jonel. Matanong ko ulit, ano yung pangalan nitong security agency na inirereklamo ninyo? Harimos Security. Okay. So, paano nyo nalaman ang applyan sa kanila? Kasi gusto kong malaman bakit kayo nag-apply dito, paano ito na nakarating sa inyo at paano kayo nag-apply sa kanila? Si Kagawad po, ma'am. Ano dito kay Kagawad? Makikwento sa amin, Jonel, para mas malinaw at maintindihan ng ating mga tagapanood at tagapakinig. So ulitin ko, Jonel, paano nyo nalaman ang patungkol dito sa trabahong ito? Paano yung applyan na nangyari sa kanila? Hello po, ma'am. Ayan, Jonel, okay na. Loud and clear. Naririnig ka namin. Gusto ko lang malaman kung naririnig nyo din po ba kami. Yes, ma'am. Ayan. So, paano nyo nalaman ang applyan sa kanila, Jonel? Si Trop, yung Kagawad siya po yung nagsabi namin Wala talaga, hindi namin. Jonel, wait lang, hindi namin talaga maintindihan yung sinasabi mo. Nasa loob ka ba ng isang building, nasa ilalim ng parking area? Saan ka ba ngayon? Pwede bang lumabas ka muna para mas malinaw yung ating pag-uusap? Galing po, ma'am, kay Kagawad Leo Saba po. Okay, galing sa Kagawad, itong impormasyon patungkol dito sa ina-applyan nyo. Ano po, ma'am? Okay. So galing dito sa Kagawad yung impormasyon patungkol dito sa applyan ninyo dyan sa agency. So malabo talaga, hindi tayo nagkakaintindihan. Malinaw yung dating sa atin. Hello? Hello, ma'am? Yan, ayan. Lumabas ka muna kung saan ka man sa loob ka ba ng bahay, kulong na building.
naman sa bahay, ma'am. Okay. So, okay na ba? Ma'am, wala mo masakot sa Okay. So, ayusin muna namin, Junel, yung linya mo kasi sayang talaga ng impormasyon. So, gusto natin mga kaaksyon na matulungan itong nagrereklamo patungkol dito at gusto nilang mabawi itong mga dokumento na ipinasa nila sa security agency. Kaya mga kaaksyon, yung may mga ganitong sitwasyon din, problema, reklamo na meron ding mga dokumento na ipinasa sa isang kumpanya at hindi naman kayo nakaroon ng trabaho, hindi po kayo nabigyan ng trabaho, pero hinihiling yung mabawi itong mga dokumento. Siyempre, itong mga dokumentong ito ay may kaakibat itong gastos. Kaya gusto nyo makapag-apply ng trabaho. Kaya lang, hindi nangyari yung trabaho. Pero malalaman natin mga ka-action later on, pag nakausap natin si Junel ng maayos, kung ano talaga yung naging pag-uusap nila between dito sa security agency. Para mas malinaw, Kaya, eto mga ka-action na problemang ito ay 4 na katao itong nagrereklamo patungkol dito sa security agency kung saan matagal na nilang naipasa yung kanilang mga dokumento pero mukhang hindi sila nabigyan ng trabaho. Kaya naman siguro dahil itong mga dokumentong ito ay may kaakibat na gastos, nag-comply sila, pero hindi sila nakapagtrabaho. Kaya gusto nila sigurong mabawi dahil sa paghahanap ng trabaho, yun siguro din ang kanilang ipapasa sa kanilang bagong employer or pagtatrabahuhan. So yan mga ka-action, nakikita natin sa screen, sila yung mga kalalakihan na nagrereklamo patungkol dito sa isang security agency. Mamaya makakausap din natin itong SOSYA at kung ano yung maitutulong nila patungkol dito at mas malinawan tayo kung ano yung mga dapat gawin ng ating mga complainant. Ayan, so medyo okay na, Junel, mas malinaw ang ating linya. Maraming salamat sa paghahanap mo ng mas malinaw na linya. Balikan ko kayo, Junel, ano itong, paano nyo nalaman itong patungkol dito sa applyan sa kanila? Galing po kay, ma'am, kay Kagawad Leo Saba. Okay. Sino itong si Kagawad Leo Saba? Ano yung connection niya dito sa security agency? Ito yung nag-repair po ng para makapunta kami doon sa agency. Okay. So, siya lang yung nag-refer sa inyo para malaman nyo itong patungkol dito sa security agency. Yes po, ma'am. Okay. So, ano yung naging pangako sa inyo nitong security agency? Aside sa trabaho, magkano ba yung magiging sweldo? Meron ba kayong naging usapan na ganyan? Ano yung pangako sa inyo? Pangako niya, ma'am, na doon sa agency na sa usapan namin dito sa Bicol, magiging maayos na yung sistema namin doon, yung may libre daw pagkain, saka may matitirahan daw pong bahay pagdating namin doon. Ang nangyari, wala naman pong naganap na ganun po, ma'am. Okay. So, ito ay security agency. Malamang kayo ay mga security guard. Tama? Yes po, Okay. ma'am. So, kailan kayo nag-apply bilang mga security guard dito sa nababanggit mong security agency? March 8 po, ma'am. So, March 8. So, paano kayo nainganyo na pumunta ng Maynila at pumasok sa kanilang agency? Kasi nababanggit mo, aside doon sa mga accommodation, may libre kayong tirahan, pagkain. Paano pa kayo nainganyo na pumunta ng Maynila at pumasok sa kanila? Kay Kagawad Saba po. Okay, so ibig sabihin, si Kagawad, maraming promises or magagandang offers na ibinibigay sa inyo, kaya kayo pumayag na mag-apply dito. Yung pangako lang po galing dun sa sa Manila po. Okay, bago kayo nag-apply doon sa security agency ito, ano yung trabaho nyo dito sa Bicol Region? Wala po, ma'am. Okay, so nakatenga kayo sa ngayon at wala kayong trabaho. Mga ilang taon na kayo na nitong mga kasamahan mo? Mga ilang taon po, ma'am? Ano po, ma'am? Oo, edad. Yung edad, yung tinatanong ko, mga ilang taon na kayo? Nasa 25 po, ma'am.
Ako 25, yung kasunod ko iba, ewan ko lang kung wala kasi dito ngayon. So mga bata pa pala kayo, no? So talagang nandun pa yung eagerness na makapagtrabaho kayo at mabigyan nyo ng magandang buhay ang inyong mga pamilya. O nang beses nyo palang itong makipagsapalaran sa Maynila? Kasi matagal kayo nagtrabaho dito sa Bicol Region. Ito ba yung first time na pupunta kayo sa Maynila at magtatrabaho doon? Opo, ma'am. Mhm. So sino yung sumagot ng pamasahe nyo papuntang Maynila? Igawad Saba po. So si Kagawad Saba, ito talaga yung tumutulong sa inyo. Yes. Aside nung nag-offer na siya ng trabaho doon sa security agency, siya pa yung naggastos para sa inyong pamasahe papuntang Maynila. Tama? Yes po, ma'am. Okay. Nung makarating na kayo doon sa Metro Manila, ano yung sumalubong sa inyo? Wala po. Wala po. Pagdating namin doon, wala po. Wala man lang na pagkain, yung mapahingahan. Wala po. So ibig sabihin nito, Junel, itong mga ipinangako sa inyo ni Kagawad Saba na mga trabaho, accommodation, ay hindi nangyari pagpunta nyo ng Maynila. Hindi po si Kagawad Leo nangako po. Yung sa sa agency po. Kasi binabanggit mo kanina na kahit itong si Kagawad Saba, yun din yung ipinangako sa inyo, base din doon sa ipinangako sa kanya ng security agency. Kaya ang tinatanong ko, kung pagpunta nyo doon, wala kayong accommodation, walang pagkain, kung baga, wala din na trabaho, tenga kayo doon sa Metro Manila. Hindi po, ma'am. Si Kagawad Leo, siya lang po yung tumutulong sa amin. Pero yung sa agency, yun yung nangako sa amin. Okay, so malinaw na yung agency na nangako sa inyo ng trabaho, wala din na ginawa pagdating nyo sa Maynila. Tama? Tama po, ma'am. Okay. Kailan kayo nagdesisyon na umalis na lang doon sa Metro Manila at umuwi na lang dito sa Bicol Region? March 11 po. March 11. So nakailang kayong buwan doon sa Metro Manila na nakatenga? 1 week lang po. So 1 week. Okay. Ipinagpaalam nyo ba yung itong naging desisyon nyo sa agency na babalik na lang kayo dito sa Bicol Region? Ano yung naging usapan ninyo? Yes po, ma'am. Sinabi namin doon Okay. na uuwi na lang kami kasi wala naman talagang naubusan na kaming budget. Kahit yung mga pinapadala ng mga magulang namin di na kinaya. Kaya umuwi na lang kami. Okay, ito ba, Junel, na 1 week na pag-stay nyo doon sa Metro Manila, doon sa agency, nag-start na ba yung trabaho nyo o wala pa rin? Pinaghintay lang kayo? Wala po, ma'am. Okay. So bakit ginusto nyong umuwi na lang? Hindi ba maganda yung pamamalakad nila doon at hindi nyo na lang hinintay na baka after a week meron na kayong trabaho? Bakit ganun na lang yung naging desisyon nyo? Hindi na po kasi wala talaga kaming mapala doon eh. Magugutom kami doon sa. So ibig sabihin, sa pinakitang sistema sa inyo, sa pinakita na itong security agency, sa tingin nyo, walang mangyayaring trabaho at magugutom lang kayo doon at wala kayong aasahan. Tama? Yes po, ma'am. Okay. So ngayon na nakauwi na kayo dito sa Bicol Region, ano pa yung hinahabol nyo doon sa security agency? Ano po, ma'am, requirements, yung mga papeles namin doon na naiwan na mga original. Okay. So kinausap nyo naman ba sila patungkol dito sa hinihingi nyong requirements na gusto nyong bawiin? Alam ba ng security agency? Opo, ma'am. Alam na po, ma'am. Okay. So gusto ko lang maging malinaw tayo, Junel, yung pagpunta nyo sa Metro Manila, hindi pa nag-start ang inyong trabaho at wala pang nangyaring relasyon between kayo bilang empleyado at itong security agency. Tama? Opo. Okay. So malinaw yan, mga ka-aksyon. Wala pang trabaho na ibinigay sa kanila. Kumbaga nakatenga lang sila doon sa Metro Manila, nagutom at umasa na magkakaroon sila ng trabaho base dito sa ipinangako ng security agency. Okay. So, Junel, eto bang security agency, may nababalitaan kayo na marami na din nag-apply pero wala ding napala sa kanila? Marami po, ma'am. Mga taga-Masbate.
So, ibig sabihin, aside sa inyo na 4 na nagre-reklamo, meron na din kayong nalaman na same sitwasyon na pinangakuan at hindi nakapagtrabaho. Yes po, ma'am. Mga ano yun, yung taga Masbate, yung mga kasabay namin, marami sila, Okay. mga nas. Nung nakipag-usap kayo dito sa security agency, maayos ba naman silang kausap? Kumusta yung pakikipag-usap nila sa inyo? Yes po, ma'am. Maayos naman yung usapan nyo. Yes naman po, ma'am. So, bakit daw hindi maibigay-bigay sa inyo itong mga dokumento na hinihingi ninyo? Kaya ngayon, mga pinoproblema namin, ba't hindi pa binibigay yung mga requirements? Wala naman utang. Bayad naman lahat eh. Walang utang, bayad naman. Bakit? Ano yung binabanggit mong utang or bayad naman? Meron bang pera na involved? Kasi po, ma'am, yung requirements na, bago daw, yung sabi nila na ano, bago daw nila ibabalik yung requirements, bayaran daw yung pinamasahe nila na ano, yung pamasahe namin po. Okay. Nung binayaran po yung mga lahat-lahat na yung pamasahe, di naman na tutupad yung usapan, ibabalik nila yung requirements. Okay, ganito lang, Junel, ibig sabihin, yung pagpunta nyo sa Maynila, galing yun sa security agency. Ngayon, ang sinasabi nila, ibabalik nila sa inyo yung dokumento kung mababayaran ninyo yung ginastos nila patungkol doon sa pamasahe ninyo, tama? Yes po, ma'am. Okay. So, pero malabo kasi hindi kayo nakapagsimula ng trabaho. So, paano naman nyo ba ibabalik yung perang yun? Eto, Junel, makinig ka kasi nakapanayam ng aming team kanina ang may-ari mismo ng inirereklamo ninyong agency. Ngunit ayon sa kanila, puro lang daw kayo sat-sat, Junel. Bakit hindi raw kayo makapunta doon para kunin ng personal yung mga dokumento na hinahabol ninyo? So, ibig sabihin, nung umalis kayo doon, Junel, di ba sabi mo, hinihingi na ninyo itong mga dokumento, tama? Yes po, ma'am. Okay. Ano yung masasabi mo dito sa binanggit ng agency na puro lang daw kayo sat-sat at bakit hindi daw kayo makapunta doon para kunin nyo ng personal itong mga hinihingi nyong dokumento? Natakot po kaming lahat, ma'am. Pero yung tauhan niya doon, sinabihan namin na kukunin, pero ayaw talaga ibigay. Pero kaya nga po kami, ayaw namin personalin yung boss namin doon. Natatakot po kami lahat. Kasi yung boss namin, panay talaga, mura talaga yung nakita namin doon yung mga tauhan niya, minumura niya lahat. Kami natamimi lang po, ma'am. Okay, so ibig sabihin, natatakot kayo dahil yung pagkakakilala nyo dito sa boss nyo ay nakakatakot, nangmumura. Ano pa, aside doon, bakit kayo natatakot? Ito bang security agency, ito bang amo nyo ay may baril? Bakit kayo natatakot? Ano pa yung mga reason? Siguro po, ma'am, may baril. Iwan ko lang po, pero di ko naman nakitaan ng baril po. Okay. Lang siguro po, ma'am. Nagkailang beses ba kayo nag-attempt para kunin or hingin sa kanila itong mga dokumentong naipasa nyo sa kanila? Maraming beses na po, ma'am. Okay, maraming beses na bago kayo umalis doon sa Manila. Yes po. Okay. So pero nung nakabalik na kayo dito sa Bicol Region, wala na kayong komunikasyon doon sa security agency para ay hingin nyo yung mga dokumentong hinihingi nyo, tama? Wala na? Wala na po, ma'am. Okay. So eto, Junel, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Master Sergeant Paulo Yazon ng Regional Civil Security Unit 5. Magandang hapon po, Police Master Sergeant. Hi, good afternoon, ma'am. Opo. So, narinig ko po, ma'am, yung hinahin ng ating mga complainant. Okay. So, yan, ma'am, sa aking opinion lang, ma'am, yan po ay yung, ang kanya niya, ma'am, is training now, pay later. Mhm. Yun po, ma'am, yung lahat ng mga gastos ay i-assume po muna ng agency, then magti-training po sila, basic security training, sila na maglalakad ng mga
papeles para sila po magkaroon ng license to exercise security profession. Ngayon ma'am, so galing sila ng Bicol papunta doon sa Maynila, so wala silang ginastos. So doon na po ma'am pumapatak yung yung kanila, yung binabayaran. Kasi once na nagkaroon po sila ng license to exercise security profession, ipapasok na po siya doon sa Remote Security Agency, then i-deploy po sila doon ma'am. Then every month po ma'am, kakaltasan po sila doon hanggang sa ma-reach po yung ginastos nila doon sa lahat, pati yung pamasahe, pagkain, lahat po. Opo, Yan ma'am, kaya lang Sargento, ng mga agency. Opo, Sargento, ganito po kasi sila naman ay willing na magtrabaho, kaya nga sila napunta po doon sa Metro Manila, coming from Bicol Region, hoping na makapagtrabaho po sila. Kaya lang, pagdating po nila doon, wala naman daw po silang trabaho. Kaya paano po nila mababayaran yung pong ginastos sa kanila papuntang Metro Manila doon po sa pamasahe. Kaya eto pong mga nagrereklamo ay ginusto na lang pong bumalik dito sa Bicol Region kasi nagugutom na daw po yung pamilya nila. So, ang tanong ko po, may karapatan po ba, Sargento, ang isang agency na i-hold ang anumang dokumento ng kanilang mga naging empleyado? Pero ito pong mga empleyadong ito ay wala naman pong napalang trabaho dito po sa security agency. Sa akin ma'am na opinion, bali, may na rin tayo dyan, may holdings. Kung ma'am, paki-advise na lang po ma'am, pumunta na lang po dito sa office para maibigay po namin kung ano dapat na gawin para po makuha nila yung mga dokumento nila na naandun sa Manila. Okay po. So, matutulungan po natin sila, Sargento, na makuha po, posibleng makuha po nila itong mga dokumento dito po sa security agency. Para ma'am, makagawa kami ng kung ano po ang mga hinaing nila ma'am, punta po sila dito sa office namin para po mabigyan namin ng hakbang para po makuha yung mga documents nila. Opo. For the meantime po, Sargento, nakikinig po itong ating mga complainant. Ano po yung magiging payo nyo po para sa kanila? Sa mga aplikante naman po sa security guard, meron naman po tayo ditong training school sa Bicol, dito po sa Daraga, yung Falcon R5 po. Pwede naman po kayo dito mag-apply ng security guard. Saka madami naman po dito mga security agency na mga Bicol-based na pwede po niyong pag-applyan. Huwag na po kayo pumunta sa malalayo kasi yung kahit po mataas yung sahod doon, kung wala naman po kayong titirahan doon, parang parehas lang naman po yun. So, ang advice ko lang po, ma'am, kung mag-apply sila, dito na lang po sila sa Bicol. Para if in case man po na may mga problema, kahit dito lang sa Bicol po, yan nila mahahabol. Pag mga non-based po kasi ma'am ng mga agency, pag may mga problema na po, ay medyo malayo ma'am, saka kung magreklamo, so matagal po ang proseso niyan. Okay. So, mas marami din po pala dito sa Bicol Region. Kaya ang advice mo dito may isa po dito ma'am na training school ma'am. Kung gusto po nila mag-apply, yung gagastusin nila doon, kung sa umpisa pa lang ma'am, gagastos sila doon ng pagpalagay po natin 10,000, dito mga 5,000 lang. So, mas dito na lang ma'am kasi madami naman po na mga security agency na nag-hire ng mas mataas na pasahod. Ayan, so advice natin sa kanila, Sargento, dito na lang sila mag-apply. Jonel, napakinggan mo si Sargento. Maraming offer ng mga trabaho dito sa Bicol Region. Madami po dito kung ano ma'am sila ay mga may license to exercise security profession po. Kung gusto nilang pumasok sa security agency, punta lang po sila dito sa amin. Ayan. At tutulungan po namin sila makapasok sa tutulungan po sila makapasok
at tatawagan namin yung mga security agency at ma-hire po sila. Ayan, maraming salamat, Sargento. Ayan, pwede nating matulungan kaagad. Tulungan natin ito, Sargento, para naman Apo. yung advice nyo na hindi na sila pumunta sa Metro Manila dahil dito marami namang bakante para sa mga security guard. Maraming salamat po, Sargento. Apo, ma'am. Thank you po, ma'am. Ayan, maraming salamat. So, Jonel, napakinggan mo si Sargento. Marami daw na-offer na trabaho dito sa Bicol Region at tutulungan kayo na makakuha ng trabaho. So, no need to go to Metro Manila. Ano reaction mo doon, Jonel? Salamat po, ma'am. Ayan. So, sasamahan kayo ng aming Team Jonel sa tanggapan ng Regional Civil Security Unit 5 upang personal kayong makapagsampa ng formal na reklamo at personal din kayong makapag-apply ng trabaho dahil according kay Sargento, tutulungan kayo na makakuha ng trabaho dito sa Bicol Region. Salamat po, ma'am. Ayan. Mga ka-aksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ina na may sakit sa puso humingi ng tulong para sa kanyang mga laboratory test at isang ina na dumulog para kanyang anak na nakagat naman ng aso, ora mismo nating tinulungan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa nguya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, kasama natin ngayon si Maria Fe Renales, isang masahista sa Legazpi City. Ayon sa kanya ay hindi na raw niya alam kung saan siya kukuha ng pera para sa kanyang mga laboratory test para sa kanyang sakit sa puso. Ayan, magandang hapon sa iyo, Maria. Magandang hapon din po, ma'am. Okay. So, kumusta ngayon ang kalagayan mo, Maria? Kasi sakit sa puso ang iyong nararamdaman. Diba? So, kumusta ka ngayon, Maria? May time po na madaling mapagod. Tapos, nahihirapan na po kasi siyempre sa sitwasyon ng anak ko. Naawa na rin po ako. Lagi niya lang akong sinasabihan na si mama ay naatake. Wala naman po kayo magawa kasi wala kami pampagamot. Di siyempre po yung mama ko pilay din. Di siyempre hindi ko po alam kung saan ako pupunta, kung saan ako mangungutang. Kaya minsan nakakaano rin po ako na magmasahe kahit hindi ko kaya. Parang ganun. Kailan niyo pa nalaman na meron kayong sakit sa puso? Nanganak po ako, ma'am. After nanganak. After mong mga anak, Opo. doon mo nalaman na meron kang sakit sa Na-findings puso? po ng doktor na nagkaroon po ako ng tubig sa lungs. Okay. Ilang taon na itong anak mo? Siguro, mag-4 na po next year. Isa lang siya? Opo. So, magpo-4. So, ibig sabihin, 4 years mo na rin nararamdaman yung sakit sa puso. Okay. Tinitiis ko lang. So, sakit sa puso. Makikwento nga sa amin, ano yung nararamdaman mo pag sumasakit ito? Kumikirot ba? Sobrang sakit? May time po na ito sumasakit po ng grabe, nagkakarams po lahat, pati pa ako. Hindi na po ako makalakad. Tapos tumataas po yung mata ko dati. Sa sobrang asthma. Hindi, syempre po yung anak ko naapektuhan kasi hindi na po niya alam kung gagawin. Inom ng tubig o ano. Pero sumisigaw na po ako sa sobrang sakit. Kaya ang tingin sa akin sa bahay, iba na. Hindi ko alam kung alam nyo lang, hindi ko na alam kung saan nakukuha ng pera. Kasi wala akong magulang na mapagsabihan. Nababanggit mo na parang yung tingin sa'yo sa bahay iba na. Anong parang porket sumisigaw kasi may masakit. Parang sabi nila, ingay na daw yung gulo. Parang ganun po. So, ibig sabihin sa loob ng bahay nyo, hindi naiintindihan May time po yung mama ko kasi sakit. siyempre may edad na, minsan iniintindi ko na lang. Pero may time na po, binibigyan naman ako ng perang pang ano ko. Pero yun nga po, hindi ko na alam kung saan pa talaga, kung saan ako manghihiram pa ng pagkatapos noon. Kasi siyempre yung anak ko po, kailangan rin po ng gatas, ng araw-araw. Si Mr. mo, asan? Wala na po, may ibang pamilya na rin po. So, solo buhay mong kinakayo lang yung 4 na taon na anak. At the same time, meron kang karamdaman sa puso at meron ka pang asthma. Kailan ka nakapagpatingin sa doktor? Yung last po, yun nga po yung nanganak ako. Tapos yun nga po, yung ngayon lang na July. Yun nga po, parang push na po ko nila magpa-check up. Kasi hindi ko na po talaga kaya. Nagkakarams na po talaga yung lahat ng katawan ko. Ulitin ko, isa lang ang anak mo pero 4 years old. Tama. So, after 4 years na nanganak ka na, nalaman ng doktor na meron kang sakit sa puso, eventually, paano mo ito nalalabanan? Dahil sabi mo nga, mag-isa kang kumakayo May time para po, sa ma'am, kahit pamilya. grabe na yung asthma ko. Sige na, inom ng tubig lang po. Minsan nag-pray na lang po. Kung minsan humihingi akong tulong kay mama, kahit wala naman ibibigay. Napapayak na lang po ako minsan. Kasi yung family ko po minsan hindi naniniwala. Minsan, sabi ko, kung kayo lang talaga magpa-check up sa akin, try nyo. So, mahirap yung sitwasyon mo na ikaw yung nakakaramdam ng sakit, hindi ka naiintindihan ng sarili mong pamilya. Opo. Oo. So, isa kang masahista, tama? Opo. So, may times ba na habang nagmamasahe ka, sumakit itong puso Nung mo? bumalik po ulit ako bilang masahista nung almost month pa lang po, medyo nagka-cramps na naman po siya. Hindi ko po kaya, pero kailangan kong kayanin. Gaano ka nakatagal na nagtatrabaho bilang isang masahista? Almost 2018 pa po eh. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Almost 6 years na po. Pero home service po ako minsan. Home service. So, magkano naman yung kita mo sa isang araw? Depends po. Minsan binibigay ko naman pag friends ko naman 300, 250 po. Depende. Whole body 3 hours. Gaano kahirap na meron kang sakit sa puso pero ang hirap na minamasahe mo yung ibang tao pero ikaw ay may nararamdamang sakit? Mahirap po para sa akin. Siyempre, lalo pag wala ka masabi ang magulang. Tuloy lang ang kayod? Apo. So, depende yung kita mo sa pang-araw. Minsan 300, minsan wala. Opo, minsan nag-ano rin po ako sa mga tulong ng ibang tao. Naawa na lang sa akin. Naibigay na lang daw sa anak ko, parang gano'n. Maging maritas lang ako, gusto ko lang malaman kasi sabi mo wala na si Mister. Opo. Ano yung nangyari? Bakit kayo nagkahiwalay? Nung time po kaya na nagkaroon kami ng relasyon, dati akong karelasyon na boyish din po, pero lagi niya ako binubugbog. Tinakot niya po yun eh, kaya lumayo siya sa akin. Yung boyish? Opo. Pero hindi yung lalaki po. Okay. So, itong lalaki, itong Mister, kasal kayo, hindi? Hindi po. So, nagkaroon lang kayo ng anak, bunga ng pagmamahalan.
Tapos, binubugbog ka, sinasaktan Yung ka. tomboy po, yung boyish po, ano gano'n. Okay. So, ibig sabihin, kayo pa nitong partner mo, nagkaroon ka ng boyish Opo, na... Kasi lagi po niya akong sinasaktan kasi araw-araw. Okay. So, paano yun nawala sa yung boyish? Na, Dahil sa tinakot ni Mr. May part lang pong private sa kanya nangyari na medyo ayoko lang i-live. Yun nga lang po, yung nakarealize na lang po ko ng ilang months hanggang sa nawala na siya sa isip ko, nakilala ko yung bago ko ngayon nakasakasa. So, ibig sabihin, yung dati mong partner na, which is ama nitong anak mo, plus the boyish, tapos ngayon, meron kang kinakasama. Masaya naman ikaw nakasama mo. Mabait siya po sobra. So, kahit anong man na bigat ng problema sa buhay, may mga reason nawala si Mr. yung dati mong partner, itong boyish, pero eto may dumating sa yung bago. So, kumusta naman yung love team nyo? Okay naman po kahit wala kaming pera. Pero kinakaya naman po niya lahat. Kahit hindi niya kaya yung puyat. Kasi nagtrabaho po siya last time. Kasi hindi niya kaya yung puyat. Kasi sa Tapsilugan po hindi kinaya. So dahil dito sa bagong mong love team, medyo gumagaan ba yung sakit na nararamdaman mo sa pero puso? pag hindi ko po talaga yung asma, naawa na lang po siya kakatingin sa akin kasi wala po siya maitulong sa akin. Okay. So lumapit ka dito sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. So, sabi mo isa ka lang masahista, 300 yung income. Paano mo na mga pangangailangan natutustusan, may sakit ka, tapos yung anak mo, kinakaya ko na po, minsan humihiring po ako ng nagka- tulong sa mga, hinihingian ng tulong ng ibang mga kasama ko. Meron din po kahit papaano. Tapos nag-online seller din po ako dati. Nag-try. So, lahat gagawin mo para lang ay makasurvive. Okay. So, lumapit ka dito sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ano yung kahilingan mo na maibigay sa'yo? Sana po yung mga laboratories po matapos ko na rin po kahit papan para magkaroon na po ako ng kalutasan dito sa iniisip kong sakit. Tapos sana po magkaroon ako ng kahit po yung yearly yung pang-ano po sa maintenance na gamot kasi nahihirapan po ako minsan. So, ibig sabihin, meron kang iniinom na maintenance. Magkano naman yung gastos mo sa pag-iinom araw-araw? Depende po kaya. May binigay po sa akin sa kada reseta nasa 200 plus yung piraso. Siguro po, nakakagastos mga 500, mga 600, yan. So, mas marami yung gastos sa gamot kaysa ka sa income mo, di ba? Water lang po ako talaga. May limit lang po yung water ko. 1 liter ng water. Okay. So, dahil dyan, dahil sa inyong pinagdadaan ng Maria, naidulog na ng aming programa sa tanggapan ng Ako Bicol Party List. At ayun, ayon kay Ma'am Jody Bunaobra, ang coordinator ng MAEP, may schedule na raw kayo ngayong araw mismo sa DSWD. Ayan. So ngayon, mismong araw, matatanggap mo yung tulong mula sa DSWD sa tulong naman ng Ako Bicol Party List. Ma'am. Anong pakiramdam mo ngayon, Maria Fe? Makakatulong na po ako sa anak. Ang hirap na nga po ako ng panggatas, diapers ko. Kasi mama ko po yung nakakalakad. Nung na-fracture niya po, halos nagbigyan din niyo na po ng help si mama. Pero dito ko rin po yun dinulok. Pero at least madali po yung action ninyo. Salamat po sa inyo. So, ibig sabihin, pati si mama mo, dati na din na ilapit mo dito sa Ako 2 years Bicol. ago po. Fractured person. So, natulungan din kaya ng Ako Bicol. Okay. So, aside doon sa makukuha mong tulong mula sa DSWD, meron din kaming bibigay sa yung food pack. Galing naman ito sa programang Tabang Ora mismo. Thank you po, ma'am. Ayan. So, ano yung masasabi mo na ngayong mismong araw may schedule na kayo sa DSWD, makakatanggap na kayo ng asistansya, makakabili na kayo ng gamot. Ano yung pakiramdam ngayon, Maria Fe? Sobrang saya po, ma'am. Salamat po sa Ako Bicol, sa lahat-lahat ng staff at sa tumulong sa akin ngayong araw. At lalo po kay God. Salamat. Ayan. Yan yung kahilingan at kagustuhan din ni Congressman Saldi na lahat ng mga kababayan nating nangangailangan ng tulong ay matulungan. Ayan. Hiling namin sa iyo, Maria Fe, na gumaling ka na. Thank you po. Ayan. At huwag masyadong iisip ng mga problema. So, kaya mo yan. Kaya mo yan para sa iyong 4 years old na anak. Okay. So, meron pala kami dito, bago ko makalimutan, Marife, eto, tanggapin mo din itong munting tulong. Cash assistance naman mula sa aming programa at kay Congressman Saldico. Thank you po. Thank you po sa Ako Bicol. So, habang hindi mo pa nakukuha yung tulong galing doon sa DSWD, yan muna, gamitin mo para sa iyong karamdaman. Ayan. So,
Mga ka-aksyon, yan si Maria Fe na tulungan ng Ako Bicol Party List at ng DSWD at siyempre ni Congressman Saldico. Balikan muli natin ang kwento mga ka-aksyon ng isang ina na dumulog sa ating programa. Kung iyong maalala, nakausap natin si Angelica Herrera at humingi siya noon ng tulong mapaturukan ng anti-rabies ang kanyang anak na nakagat ng aso. Dahil dito, ora mismo rin tayong tumugon sa kanyang pangangailangan. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Kasi nahihirapan kasi ako. Sana kukuha ng pera. Kaya kasi ang ano namin Hindi lamang mga kritikal na sitwasyon ang binibigyang tugon ng ating programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ako po, ang trabaho ko po, sa Pabio, sa Putspa. Yung asawa ko naman, farmer, nagtatanim po siya ng gulay. Ang pananim minsan niya, hindi pa man nagbubunga. Tapos, syempre, muna ako sa parlor. Pag meron, saka naman. Kaso lang talaga, minsan talaga, hindi man naiwasan na minsan mahina din. Magandang hapon sa iyo, Angelica. Malalim ba yung pagkakagagat ng aso sa anak niya? Opo, sa may braso. Sa braso? Opo. Malaki yung aso? Opo, malaki po yung O nakaupo aso. siya? Po kasi nagtatago-tago na gabi. Tapos, hindi niya napansin na apakan niya yung Aso? aso. Kanino pala yung aso? Alaga niyo o sa ibang may-ari? Kapatid ng asawa ko. Kaso lang nga, wala. Naapakan? Oo, yun. So kung hindi naman naapakan, hindi naman siguro mga Opo, di naman po siya mangagat. Kaso lang yung mga bata talaga makulit. So naapakan kaya kinagat siya? Opo. Pang ilang anak mo ito si Kurt? Pang-una po, panganay po. Panganay ito. Opo. Agad nyo bang napaturukan din ito si Kurt kagad? Opo. Kaso lang nakautang muna ako. Manangutang ka? Opo. Nakailang turok na siya? 3 po. Ngayon, pang-apat? Opo. So kailangan dapat 4? Opo. Ayun. Kaso lang ngayon talaga, walang-wala ako. Okay. Kailan yung schedule ng sunod na turok? Po, sa Lunes. Sa Lunes? Opo. Okay. Nasa magkano itong kailangan para sa pang-4 na turok? Hindi ko po alam kung magkano po yun. Ganito na lang. Sagot na, Angelica, ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, yung pang-4 na turok ng anti-rabies para sa anak mo, no? Opo. Sasamahan kayo ng aming team sa Lunes upang alalayan kayo na mapaturukan itong si Kurt, itong anak nyo. Huwag nyo nang alalahanin yon. Ayan, hindi lang papasahe pala. Ay, salamat. May grocery pack pa, may food packs pa mula kay Congressman Saldico ng Tabang Ora mismo. Anong masasabi mo? Salamat po sa pag-grocery tapos sa tabang nyo na paano ang anak ko na magpahingikan. Kasi nahihirapan kasi ako. Sana kukuha ng pera. Muli naming binalikan sila Nanay Angelica para sa nakatakdang pagpapaturok ng anti-rabies kay Baby Kurt. Hello po. Ayan, may injection ka na po, boy. Hello po. Like, ano yung kahalagahan? Isa naman lang. Matapos ang prosesong pinagdaanan ni Baby Kurt, laking pasasalamat ang ipinaabot ni Nanay Angelica at makikitang kampante ang kanyang loob para sa kanyang anak. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol. Natapos na din ang pagpa-inject sa kanya. Sobrang masarap sa na natapos na yung pagpa-inject sa kanya. Sobrang panatag po ako na natapos na po ang pagpa-inject sa anak ko. Salamat po kay Congressman Saldico sa pagpa-inject sa anak ko.
Magsilbisa ng aral ang nangyari sa bata na maging responsable ang lahat sa pag-aalaga ng anumang klase ng hayop upang makaiwas sa anumang peligro. Ay ka-ferry, ako Bicol Tabang, ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, kampante na ang kalooban ni Nanay Angelica dahil naturokan na ng anti-rabies ang kanyang anak. Yun naman talaga ang kahilingan ng mga nanay na maging ligtas ang ating mga anak sa anumang sakit. Kaya mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais pumunta dito sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan dito sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng tanghali. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Sa ngalan po ng aking partner na si Joshua Martinez, ako po si Remy Araneta Mindones. At ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan.